Magandang araw sa inyong lahat mga ka-isko. Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay i-discuss ko sa inyo about solving double integrals in polar coordinates. Binabati ko rin pala ng isang magandang araw. Una sa lahat ang aming profesor dito sa aming subject ng Calculus 2, si Ginoong Romualdo Bisda. Binabati ko rin ang aking mga klase sa SBIE 1A, sa aking mga kaibigan, mga kamag-anak. Kami nga pala ang Group 5. Ngayon ay di-discuss or ipapaliwanag ko ulit sa inyo solving double integrals in polar coordinates. Una, alamin muna natin ang konsepto ng polar coordinates. Ano nga ba ang polar coordinates? Isipin natin na meron tayong Cartesian coordinate system. May masasabi natin counterpart din nun ay polar coordinate system. Kung sa Cartesian coordinate system, ang kanyang mga terms ay x and y. Merong x-axis, x-axis is horizontal, and y-axis is vertical. Dito naman sa polar coordinates, meron tayong reference point, at yung r, yun yung sukat nung point, nung isang given point, up to the reference point. Or pwede natin sabihin yung r ay isang radius. Then yung theta ay yun yung angle. So sa isang polar coordinate, yung angle na yan ay nagre-range from 0 up to 2 theta. Pero depende pa rin yan sa kung paano natin i-assess yung mga given or mga examples dito sa ating i-discuss. Ngayon, mapapansin natin na itong equation natin, the function of x and y times the area integral over the region of D is equal sa function of r cosine theta and r sine theta times r dr d theta from h sub 1 theta up to h sub 2 theta, and yung bounds nung dr, tapos yung bounds naman ni d theta is alpha up to beta. And itong mga gagamitin nating substitutions. X is equivalent to r cosine theta, y is also equivalent to r sine theta, and x squared plus y squared is equal to r squared. And gamitin natin itong mga konsepto na to para isolve natin mga given examples sa baba. Number 1, find the area of the region bounded that lies outside of r is equal to 2 minus 2 sine theta and inside of r is equal to 3. See figure below. Papansin natin sa figure natin, meron tayong dalawang graph. Alin dyan yung r is equal to 2 minus 2 sine theta at alin dyan yung r is equal to 3? Ang r is equal to 3 natin dyan ay yung circle. Bakit natin nasabing yung r is equal to 3 ay circle? Prove natin. R is equal to 3. R is radius. So, kunin natin yung square ng dalawang yan. Or square the both sides of the equation, makuha natin r squared is equal to 9. Then r squared is also equivalent or equal din sa x squared plus y squared. And this equation is equation of a circle. Kaya masabi natin si r is equal to 3 ay isang circle. Kung ang circle na to ay r is equal to 3, therefore ang hugis heart na to na graph ay ito yung r is equal to 2 minus 2 sine theta. Itong graph na hugis heart, tinatawag din siyang cardioid. So, r is equal to 3 ay circle. Tagay natin is a circle. While r is equal to 2 minus 2 sine theta is a cardioid. Cardioid. Yan. Ngayon, i-assess natin alin dito yung area na hinahanap sa atin sa example na to. Tingnan natin sa paint. Papakita ko sa inyo. Ito yung figure natin.
Sabi daw sa ating given ay that lies outside of r equal to 2 minus 2 sine theta, yun yung cardioid natin, at inside naman ni r is equal to 3. Inside daw nung circle pero outside siya nung cardioid. So, paano natin i-express yun? So, ibig sabihin, ito yung hinahanap sa ating area. Itong shadan ko. May mga black lines. Yan. Yan yung hinahanap na area sa atin. Lagyan ko lang ng mga lines para malinaw sa ating lahat kung aling area ang hinahanap sa atin. Hindi included yun nandito. Sabi, inside of r equal to 3 and outside of r is equal to 2 minus 2 sine theta. So, ito yung mismong area na hinahanap sa atin. So, paano natin siya isosolve? Tayo dun sa ating example. Kailangan din natin pala malaman yung bounds nung d theta. So, meron tayong r. Ito yung natin, r equal to 3. Ito yung upper bound natin. Samantalang itong r is equal to 2 minus 2 sine theta. Yan yung lower bound natin. Paano natin mahanap yung bounds naman ni d theta? Mapapansin natin na meron siyang dalawang intersection points. So, pag in-express natin yung bounds ni d theta, magbe-base tayo from reference point up to kung saan mag-i-intersect yung dalawang graph na yan. Ayan. So, ang hinahanap sa atin ay yung angle na to. Ayan. Yung angle mula dito up to dito. So, paano natin makuha yung angle mula dito hanggang dito? Kunin natin yung value ni theta. Paano natin makukuha? Eto. Pag equate natin yung dalawang graph na yan. 2 minus 2 sine theta is equal to 3. Then, transpose natin si 2. Kakaroon tayo ng 2, negative 2 sine theta is equal to 3 minus 2 is 1. Divide both sides by negative 2. Makukuha natin sine theta is equal to negative 1/2. Then, pag kinuha natin yung value ni theta, check natin sa calculator, makukuha natin ay negative pi over 6. Yan yung negative 5 over 6. Yan yung value nito nung itong line na to, from this point of intersection up to dito sa axis na to. Kasi ang axis na to, 0 degrees. 0 degrees yan, or 0 ang value. Pag nandito naman yung angle, mag-drawing ako ng para ma-visualize natin yung about sa polar coordinates. Yan. Tapos, yan. Vertical line to Bali kung ito ay 0. 0 to Tingnan natin. 0. 0 ang kanyang value. Ang value ng radians. Ito naman, ang value naman ng radians dito ay pi over 2.
Ayan ay ito yun. Ayan. Pi over 2 yan. Ngayon, ano naman ang value kapag nandito na yung point natin. Ayan. Pag ganyan na yung natin, ayan ay 180 degrees na yan, di ba? Or equivalent din siya sa pi. So, mapapansin niyo yung trend, di ba? Tapos, mula dito, tapos, ito yung sensya na sa drawing. Ayan. Angle. From dito, first quadrant up to third quadrant. Yan naman ay 3 pi over 2. Tapos, kung makakabuo tayo ng isang circle dito, ayan, circle na yan. Circle na yan, palaki natin para mas malaki. Yung circle na yan, magiging na yan. Bukod sa meron kang 0, pwede natin itong i-represent as 2 pi. So, kung kukunin pa natin, halimbawa, tanggalin natin itong mga to, or gawa na tayo ng panibago. Ayan. Tapos, kung sabihin natin, itong line na to ay binabisect niya yung angle dito. Kasi di ba ang angle dito ay 90 degrees. Tapos binisect niya. Bali 45 degrees dito, 45 degrees. Mangyayari, mahati lang itong si pi over 2. So, bali, kapag dito sa point na to, ang value ng theta natin is pi over 4. Yan. Pi over 4. Tapos, kung sakaling magkakaroon tayo ng line dito, binabisect naman niya yung angle dito, bali 45 degrees dito, sa angle na to, at 45 degrees dito sa angle na to. Bali, maging value naman ng theta natin ay pi over 2 plus pi over 4 is equal to 3 pi over 4. So on and so forth. So, bali ang hinahanap kasi natin ay itong mismong yung theta, value ng theta. Ito nga, ay negative 1, negative pi over 6. Paano naman yung value niya dito? So, mapapansin natin na yung angle nito from negative pi over 6 up to 0, equivalent din siya sa pi at dito sa angle na to. Bali, pi plus pi over 6 is equal to 7 pi over 6. So, nakuha na natin kung ano yung value naman nung theta dito sa kabila. So, dalawa maging values natin dito. Bukod sa meron tayong pi over 6, pwede rin natin gamitin si 7 pi over 6. Yan naman yung magiging upper bound natin. pi over 6. Magiging bounds natin ay negative pi over 6 theta 7 pi over 6. Kung isa-substitute natin 7 pi over 6 dito sa equation natin, sine of 7 pi over 6 is also equivalent kay negative 1/2.
Ganun din si 11 pi over 6. Equivalent din siya sa negative 1 half. So, meron na tayong bounds ni theta. Ano yung bounds naman nung ating r? Ang bounds naman ng ating r, since ang outside natin ay circle, hindi pala, ang outer ay circle. Outer ay circle at inner naman ay cardioid. Therefore, ang 2 minus 2 sine theta are 3. So, meron na tayong dalawang bounds. Pwede na tayong mag-solve ng double integral. Yan, area is equal to integral of sa outer integral yung bounds ng theta. 7 pi over 6. Then, integral of 3. Then, 2 minus 2 sine theta. Then, anong ilalagay natin dito? Since hindi naman tayo binigyan ng function sa loob, ang hinahanap sa atin ay mismong area. Bali, ito ang mismong formula lang natin. R dr d theta. Yan. So, ganyan ang paghanap ng area in polar coordinates. Ayan, solve na natin. Integral ni r dr. Bali, ito munang unang i-evaluate natin. Huwag muna si d theta. So, integral ni r dr is equal to 1 half r squared. Pamparan natin yung mga bali, pag sinimplify natin to, hindi kasama si d theta. Yan. Bali, ito, pag sinimplify natin to, magiging 1 half r squared. Upper bound niya ay 3 and lower bound niya ay 2 minus 2 sine theta. Yan. Then, perform lang natin yung mga substitution. Pwede natin i-factor out tong si 1 half. Factor out natin si 1 half. Same process din naman to ng basic integration. Pagkakaiba, ang ginamit lang kasi natin ay polar coordinates. Three squared minus 2 sine theta squared. D theta. Hindi mawawala si d theta. Kasi hindi pa natin i-evaluate yung mismo integral pa. Baga, yung inner integral pa lang muna. Simplify natin to, magiging 4 minus 8 sine theta plus quantity quantity to. Kasi didistribute natin yung negative sign. Sine squared, negative 2 sine theta, i-square mo natin yun. Makukuha natin is positive 4 sine squared theta. Ayan. Then, distribute natin yung negative sign. Then, distribute natin yung negative sign sa isang group ng ating terms dyan sa ating integral. Bali, magiging na yan. 1 half or equal to 1 half.
simplify na lang din natin to. Hindi na tayo gaan mag-type. I-distribute lang naman natin. Ayan. Bali, pag dinistribute natin, maging negative 4, positive plus 8 sine theta minus 4 sine squared theta. So, distribute na natin. Negative sign. 4 plus 8 sine theta minus 4 sine squared theta. Ayan. Then, pag sinimplify natin sa 3 squared, magiging 9. 9 minus 4, magiging 5 na lang siya. Then, kailangan nating mapapansin natin sa ating integral, meron tayong sine squared theta. Alam natin na ang identity ng sine squared theta ay 1/2 minus 1/2 cosine 2 theta. So, transform na natin itong si sine squared theta na sa half angle or double angle formula. 1/2 minus 1/2 cosine 2 theta. Ayan. Then, mangyayari, simplify natin to, distribute natin si 4 sa group na to, makukuha natin negative 2 plus 2 cosine 2 theta. Yan. Then, simplify natin. 5 minus 2, magiging 3 na lang siya. Yan. Then, pwede na natin kunin yung integral nito. 1/2. Then, anong integral ni 3? 3, integral ni 3 d theta is 3 theta. Then, ano naman integral ni 8 sine theta? Integral naman ni 8 sine theta ay negative 8 cosine theta. Yan. And ano naman ang integral ni 2 cosine 2 theta? Integral naman ni 2 cosine 2 theta ay positive sine 2 theta. Kung medyo nakangapa kayo o di kayo sigurado sa mismong nakuha nyo yung integral, pwede nyo kunin ulit yung derivative nito. Kailangan, pag kinuha mo yung derivative, babalik lang din tayo dito. Bali, ang derivative ni 3 theta is 3. Derivative naman ni negative 8 cosine theta is 8 sine theta. Dahil ang derivative negative cosine ay sine. Then, ang derivative naman ni sine 2 theta is 2 cosine 2 theta. So, nakuha na natin yung integral. Substitute na lang natin yung mga bounds, which are 7 pi over 6 and negative pi over 6. Proceed na tayo sa substitution. 1/2 times the quantity of 3. Sa substitution na natin 7 pi over 6. 7 pi over 6. Ayan. Minus 8 cosine 7 pi over 6 plus sine 2 times 7 pi over 6 is 7 pi over 3. 7 pi over 3 minus the quantity of 3 times negative pi over 6 minus 8 cosine negative pi over 6 plus sine of 2 times negative pi over 6 is equal to negative pi over 3. Yan. Then, ang gawin muna natin, distribute muna natin, o simplify muna natin itong mga pwede, kaya natin i-simplify. Simplify natin, 3 times 7 pi over 6 is equal to 7 pi over 2.
Then 8 times cosine 7 pi over 6. What is cosine 7 pi over 6? Cosine 7 pi over 6 is negative 3, negative square root of 3 over 2. So, negative 8 times negative square root of 3 over 2, makukuha natin is positive 4 square root of 3. And what is sine of 7 pi over 3? Square root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. And then, ito, simplify natin. 3 times negative pi over 6 is negative pi over 2. Negative pi over 2. Then, what is cosine negative pi over 6? Cosine negative pi over 6 is equal to square root of 3 over 2. And square root of 3 over 2 times negative 8 is negative 4 square root of 3. Yan. And then sine of negative square root of 3, I think this is square root 3 over 2 then. Negative. Negative square root of 3 over 2. Yan. Then distribute natin yung negative sign. Lahat sila magiging positive. Lagay na lang natin sa baba kasi mabubura din siya. 1/2 and then times 7 pi over 2 plus 4 square root of 3 plus square root of 3 over 2 plus pi over 2. Negative times negative is positive. Plus pi over 2 plus 4 square root of 3 plus square root of 3 over 2. And then, papansinin nyo, pag pinagsama natin sila, magiging ano siya. So, since 1/2 lang naman, papansin nyo na sige, simplify na lang muna natin to. So, 7 pi over 2 plus pi over 2 is equal to 4 pi. 4 pi. Ayan. Pinagsama natin 7 pi over 2 plus pi over 2. Then, pagsamahin din natin to. 4 square root of 3 plus 4 square root of 3 is 8 square root of 3. Then, eto, pag pinagsama naman natin, magiging square root of 3. So, 8 square root of 3 plus 8 plus square root of 3, magiging, pag sinimplify natin to, magiging 9 square root of 3. 9 square root of 3. Then, distribute natin si 1/2. Makukuha natin final answer is 2 pi plus 9 over 2 square root of 3. Pwede yan yung final answer natin. Pag kinuha natin yung simplified form nito, or I mean decimal form, approximate natin. So, approximate natin, what is the equivalent of 2 pi plus 9 square root of 3 over 2? Yan ay 14.0774. So, yan ang ating final answer. It's better na ito na lang irrational expression. Kasi exact talaga ito eh. Ito naman ay approximate lang naman. Bali, ito yung value ng area nung hinahanap sa atin sa figure. Next naman ay evaluate natin yung integral nito, where D is the region from first to third quadrant between the origin and x squared plus y squared is equal to 25. Ngayon, kailangan muna nating alamin kung alin dito ang mga bounds. Kung alin ang bounds ng R at alin ang bounds ng theta. So, ano bang bounds muna ng R? Papansin natin between the origin and x squared plus y squared is equal to 25. Alam natin na ang equation na ito ay circle.
Then pag transform natin ito, equation na to sa polar coordinates, maging r squared is equal to 25 or r is equal to 5. Then since given sa atin origin, therefore, sa ring bound ay 0. So ang magiging bound ng r natin ay 0, r, from 0 up to 5. So yan ang bounds para sa r natin. Paano naman yung bounds para sa ating theta? Nakalagay dito yung first to third quadrant. So, ilan ba ang radians from first to third quadrant? So, isipin natin, di ba? Sa degrees, yan ay from first to third quadrant ay 270 degrees. Pag kinonvert natin yan sa radians, magiging from 0 up to 3 pi over 2. So, yun. Kailangan ay familiar tayo sa mga radians. Yung value ng theta sa polar coordinates. So, since ang given sa atin from first to third quadrant, bali ang magiging ano natin dyan, tawag dito, bounds para sa theta is 0. Theta is from 0 up to 3 pi over 2. And given, nakuha na natin yung mga bounds, pwede natin i-evaluate yung given na double integral. Let's evaluate. Pero mapapansin nyo yung given sa ating double integral ay naka-Cartesian coordinate system pa. Transform natin siya into polar coordinates and then i-plug in na rin natin yung ating mga bounds. Makukuha natin ay yung outer integral natin ay bounds ng theta, which is 0 up to 3 pi over 2 d theta. Ayan, may d theta na tayo para dyan. Ngayon, para naman sa ating inner integral, ang bounds niya ay from 0 to 5. Then, yung transform natin to into polar coordinates. 2 times e raised to, what is x squared plus y squared? X squared plus y squared is r squared. R squared minus 4. Yan. Then, yung kasama niya, r dr. Ayan, na-transform na natin yung integral natin from Cartesian coordinate system up, naging polar coordinate system na siya. Now, pwede na natin isolve yung ating mismong integral. Pwede rin natin itong itabit ng si r dito kay 2. Ayan, 2r e raised to r squared minus 4. Then, solve na natin yung mismong integral. Unahin muna natin yung inner integral. Pag sa inner integral, ayun. Pag sa inner integral, copy natin to. Ayan. Pag sa inner integral, mapapansin natin na ang derivative ni r squared minus 4, kasi itong form ng integral na to ay e raised to u, du. Ang derivative ni r squared minus 4 is 2r dr. So, meron na tayo dito. 2r dr. Yan o. 2r at saka dr. Bali, kung gagawin pa natin ng use substitution, pero hindi ko na ito ipapakita sa inyo, makakuha lang din natin ay e raised to r squared minus 4 d theta. So, evaluate natin yung inner integral, magiging e raised to r squared minus 4. Then, ang bounds natin ay from 5 or from 0 to 5. Then, substitute na natin yung r sa mga given bounds natin. Pag sinubstitute natin, makukuha natin ay e raised to 25. Since 5 squared is 25. 25 minus 4 minus e raised to 0 minus 4. Then, pag finalize natin to magiging negative 4 ito.
Then ito naman ay magiging 21. Makapansin natin na yung expression na ito ay constant. Pwede natin siyang i-factor out. Pwede rin natin itong i-simplify bilang isang fraction para wala tayong negative exponent sa ating expression. So, pag sinimplify natin to further, magiging e raised to 25 minus 1 over e raised to 4. Ayan. Then since this is a constant eh, pwede natin siya i-factor out sa labas. Ayan. Then kunin natin yung integral ni d theta. Integral ni d theta is theta. Then, ayan. Theta. Substitute natin yung mga bounds natin from 0 up to 3 pi over 2. Then makukuha natin is 3 pi over 2 minus 0. Magiging 3 pi over 2 lang din siya. Therefore, simplify na natin yung final answer natin. Ang final answer natin dito sa example number 2 ay 3 pi times the quantity of e raised to 25 minus 1 over 2 e raised to 4. Ayan, nakuha na natin yung final answer natin dito. Ayan. Sana ay nagustuhan nyo ang ginawa kong content ngayon at marami kayong natutunan sa aking ginawang discussion. Manong paki-like, share, and subscribe to my channel at Iscolord. And kung mayroon pa kayong katanungan, comments, or suggestions, pwede nyo akong email iscolord@gmail.com. Maasa ako na marami kayong natutunan sa ginawa nating discussion ngayon. Ako nga ulit si Iscolord, laging nagsasabi, ang pagtuklas ng karunungan at kaalaman ay walang hangganan. Kaya, never stop learning. Mag-ingat kayong lahat at kita-kits tayo sa susunod ko pang mga videos. Maraming salamat sa pakikinig.